What's up mga kaiyotans and welcome back to my channel. And congratulations dahil narito na tayo sa ating last quarter for this school year. At sana next school year, mag-back normal na tayo. Okay? So, medyo na iba yung angle natin today dahil nasira yung ring light ko. So, tignan nyo. Tignan nyo siya. Wow, nakasabit lang siya sa pinto. Anyways, so, mas parang okay nga yung angulo natin dito eh. Maganda yung tama ng ilaw. By the way, for this week's lesson, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa grammatical signals, also known as transitional signals, or sometimes transitional devices. Okay? So ito yung mga signals na to or devices na to, these are words, sometimes phrases, na nagdudugtong sa mga sentences, sa mga phrases, or sa mga clauses. Okay? Para magpakita ng connection yung mga sentences na yun. Magandang matutunan to ng mga essay writers at lahat ng students kasi lahat naman kayo nag-essay, di ba? So magandang matutunan to para malaman nyo kung paano nyo mapagdudugtong ang mga sentences nyo. Kasi I know na a lot of people, even me, ay nahihirapan sa paggawa ng essay. Kasi minsan, paano ba? Ano bang dapat kasunod? Okay? So, para mag-connecta yung mga thoughts nyo, para mag-connecta yung mga sinusulat nyo or sinasabi nyo dun sa essay, kailangan alam nyo itong transitional devices. Okay? So, ngayon, sa video na to, pag-uusapan lang natin ay ang transitional devices sa pagitan ng mga causes and effects and then claims and counterclaims. Okay? So, pag-usapan natin yan at tignan natin yung ating learning packet. Alright, so narito na nga tayo sa inyong leap and pag-usapan na natin to. Sa first part ng leap, ito, identify nyo lang yung jumbled letters na sinabi ko na yung sagot. Okay? So, sulat nyo lang yung sagot nyo dito sa blank. Alright? Now, let's look at this part dito sa development. Okay? Ang sabi dito, read the sentences carefully at pipili ka lang sa mga words na primarily, for instance, however, and as a result, at yun ang isusulat mo sa sagot dito sa 1 to 4 na ito. Okay? Paano ba yun? Sige, I will do number 1 for you. Yeah, bonus na sa makakanood. Okay? So the sentence is, the president has accomplished many achievements. Blank, he has also received many criticisms from people. Okay? So ano kaya yung missing word dito? Try nating i-translate sa Filipino para mas maunawaan natin, okay? Ang sabi dito, ang presidente daw ay marami nang na-accomplish or nakamit na tagumpay. Okay? Blanco, o blanca, blank, nakatanggap rin siya ng maraming pangungutya, tama ba? Criticisms. O pagkikritiko mula sa mga tao o sa taong bayan. Okay? So, ano kayang bagay na word dito? Primarily, for instance, however, or as a result. Okay? For this sentence, ang pinakang bagay na word ay ang however. Bakit? O, di ba? The president has accomplished many achievements, however, he has also received many criticisms from people. Yung word na however kasi, parang ibig sabihin niya sa Filipino or hindi naman siya direct translation actually, ay parang kaya lang. Tagalogin natin ha. Ang Pangulo ay marami nang nakamit na tagumpay, kaya lang marami pa rin siya natatanggap na pangungutya sa mga tao. So, yun yung however. Yun yung mas bagay dito. Okay? So, sagutan nyo yung 2 to 4 at tignan nyo kung ano yung mga words na babagay sa mga sentences na ito. Okay? Ayan. And then, sagutan nyo yung question dito, how do the words when used change the meaning of the sentences? Okay? So, as I mentioned also earlier, we will be talking about with cause and effect. Okay? Alam niyo na ang cause and effect since elementary, na kung saan ang cause and effect ay nagpapakita ng sanhi at bunga ng isang bagay. Okay? Sa paggawa ng essay, ginagamit itong idea na ito or pattern na ito para mas mapalawig at mas mapakita kung bakit nga ba
nag-e-exist ang isang bagay at ano-ano yung epekto ng isang bagay. Okay? Alright, let's have this as an example. Okay? So, our example is, she chose to be a social worker because she wanted to serve the people. Okay? So, ang grammatical signal natin dito ay yung word na because. Okay? But, take note lang mga students, learners, I believe there has been some mistakes here. Dapat baliktad. Okay? Ang effect ay yung nandito sa una. Yung unang clause, yung she chose to be a social worker. At ang cause ay she wanted to serve the people. Kasi ganito yan, di ba? Ang cause, ang sanhi. Ang effect, ang bunga. Okay? Bakit ba niya piniling maging social worker? Ang dahilan nga nito ay gusto niyang maglingkod sa mga tao. So, ang sanhi doon ay yung kagustuhan niya na maglingkod sa tao. Okay? Kaya ang epekto nito, pinili niyang maging social worker. Okay? So, I think nagkaroon lang dito ng error. Okay? For now, let's move on to the next example. Ito, tama to. So, ang sabi dito, the parents believe in providing quality time to their children. As a result, the children are all successful in their different fields of endeavor. So, sa Filipino, ang mga magulang ay naniniwala sa pagbibigay ng quality time or happy time kasama kanilang mga anak, at bilang resulta nito, ang mga bata ay nagiging matagumpay sa kanilang iba't ibang kagustuhan sa buhay. Okay? So, ang cause or ang sanhi ay yung the parents believe in providing quality time to their children. At ang epekto nito, yung mga successful na children. Okay, so ito tama na to. And take note that the grammatical signal that was used is as a result. Okay? Ito yung ginagamit para ipakita na nagkaroon ng epekto. Okay? Para magpakita kayo ng sanhi o kung ano yung naging sanhi ng isang bagay, ang mga words na pwede nyo gamitin at itong mga nasa kaliwa. Ito, may bilog na lumalabas. Okay? Tapos, kapag naman magpapakita kayo ng naging resulta ng isang bagay, ito yung mga pwede nyo gamitin. Itong nasa right side. Okay? Now, so alam nyo na yan, yung cause and effect. Elementary pa lang, I believe, mastered nyo na yan. Move on na tayo dito sa claims and counterclaims. Okay? When we say claim, this is something that you assume. Okay? Ito yung parang gusto mong patunayan. Parang gusto mong sabihin totoo sa lahat. Halimbawa, ang pogi ko. Okay? Halimbawa, hindi totoo yon, pero kiniklaim ko na ang pogi ko. So, isa yung claim. Tapos, yung counterclaim naman, yung kabaliktaran dun sa sinasabi mo. Parang kinakontra ng iba or may statement na kabaliktaran ng sinasabi mo. Halimbawa, ang pogi ko, tapos may kumukontra, sasabihin ang pangit ko daw, sabihin ang itim ko, halimbawa ganon. So, that could be a claim and a counterclaim. Ito, tignan natin itong example na to Alfonso insisted that he needs to buy a new cell phone. However, her mother said that he does not need it since his phone is still working. So, ang claim dito, ang gustong sabihin ni Alfonso, kailangan niya nang bumili ng bagong cellphone. Kaya lang, tulad nga ng sinabi natin sa unang example natin kanina, yung bonus, kaya lang, ang sabi ng nanay niya, hindi pa naman daw niya kailangang bumili ng bago dahil gumagana pa naman yung cellphone niya. So, kinontra nung nanay niya yung sinasabi ni Alfonso. So, that is a basic counterclaim and claim example. Okay? And ang ginamit na transitional device or grammatical signal ay yung word na however. Okay? Yung kaninang naisagot nga natin sa first part. Okay? So, ito ay nagsasabi ng kaya lang, ibig sabihin, nagpapakita siya ng kabaliktaran. Yung word na however. Okay? Bukod sa however, ito pa yung iba't iba yung words na pwede nyo gamitin. Okay? So, but, to be different, in contrast, whereas, on the other hand, yun, while. So now, let's move on dito sa ating learning task 2 sa engagement part. Okay?
So you should analyze the following sentences and underline the part of the sentence expressing cause. Meanwhile, double underline the phrase stating effect. Okay? And encircle the grammatical signal being used. So, salungguhitan ng isang beses ang cause. Double underline or dalawang beses na may salungguhit pag may effect. At bilugan nyo yung grammatical signal na ginamit. O, sige, ibabonus na ulit tayo number 1. Okay? Take note. As a result of the COVID-19 pandemic, many citizens have lost their jobs. Okay? Alin dito yung cause? Ang cause dito ay yung COVID-19 pandemic. Okay? So, yun yung underline nyo ng isa. Okay? Ano naman naging epekto? Maraming tao ang nawalan ng trabaho. So, ito yung double underline nyo. Okay? Yun. At ano yung naging grammatical signal na ginamit dito? E di yung as a result. Okay? So, yun. Yun ang inyong bibilugan naman. So, ganun lang kasimple. Okay? Kayang-kaya nyo na yung 2 to 5. Now, for our learning task 3, ito naman, analyze yung mga sentences ulit. I-underline nyo naman yung nagsasabi ng claim. Okay? Yung claim. Tapos, double underline naman yung nagsasabi ng counterclaim or yung pangontra. And same with the earlier learning task, bibilugan nyo yung grammatical signal na ginamit. Okay? Yan. So, number 1, bibigay ko ulit sa inyo, bonus ulit. Health professionals are not allowed to leave the country at the moment due to the global pandemic. However, they stressed out that the government neglects them by not providing adequate salary. Okay? So, bago natin sagutan yan, take note lang, yung word kasi na pandemic, ang ibig sabihin yan ay pang iba't ibang bansa or pang buong mundo na sakit na kumakalat. Okay? So, parang redundant pag sinabi nating global pandemic. So, I believe that it is better na sabihin na lang natin na due to the pandemic. Yun lang. Okay? Kasi naging redundant, parang dinoble, inulit. Okay? Anyway, so alin dito yung claim? Okay? Ang claim dito ay yung first sentence. Okay? So, ang claim dito ay dapat daw ay hindi umalis yung mga health professionals sa ating bansa dahil nga sa COVID-19. So, yan yung claim. Bawal sila lumabas. Okay? At ang counterclaim naman dito, sinabi nila kumontra sila eh. Sabi naman nila, pinapabayaan sila ng gobyerno kasi hindi sila pinapasweldo ng tama at maayos. So, yun yung pangontra nila doon. At yun ang ating counterclaim. Kaya yun naman ang ating i-underline ng 2 beses. At ang grammatical signal na ginamit dito ay however. So, yun ang bibilugan niyo. Okay? So, sagutan nyo na yung remaining items. Alright. And sa learning task 4, ito. Kayo na ang bahalang magbigay ng pwedeng maging cause dito sa effect na ito. So, ano kayang pwedeng maging cause sa effect na ito? So, children could spend more time with their parents. So, ako magbibigay ako ng example pero hindi dapat ito ang maging sagot niyo, ha? So, pwedeng ang maging cause nito ay teachers should not add more activities to the learners aside from the learning packet so children could spend more time with their parents. So, ang magiging cause nito ay yung hindi na dapat magdadagdag pa ng iba't ibang activity si teacher para naman magkaroon sila ng maraming oras kasama kanilang mga parents. So, that could be my example. Okay? So, bahala kayo magbigay ng inyo. Sa number 2 naman, magbibigay naman kayo ng effect. Okay? So, halimbawa, ako magbibigay ulit ako. Sige. The refrigerator is practically empty. Therefore, I have nothing to eat when I get hungry. So, ang cause, wala kasing laman yung ref eh. So, pag nagutom ako, wala akong makakain. So, that could be the effect to me. So, kayo bahala kayo magbigay ng sagot niyo dyan. Okay?
So ayun lang naman. I hope that you learned something from our video, and if you have any questions, just comment it in our comment section. See you in our next video. Ciao!